na mga primo. Good morning mga primo. Liwanag na yung bintana ko. Ay, gising ko lang kasi pasok kanina mga primo, ay kahapon pala. Alas 2 ng hapon hanggang alas 12 ng hating gabi. Kaya kakagising ko lang. Mag-alas 8 ng umaga. Liwanag na. Minsan nilalagyan ko yan ng ng karton kasi yung liwanag, nagigising kagad ako. Sobra antok ko kagabi. Hindi ko na nalagyan. Pero kung nalagyan ko yan, yan? Mas mahaba pa yung tulog ko. So, bangon na tayo, mag-almusal. Tama tayo dun sa kusina. Ganitong oras walang tao dito, mag-isa lang sa kusina. May tanghali na may natapos. So ayan mga primo, almusal muna tayo. Ay, maaga ako nagising. Dapat mga pa ako nagising, mga alas 11. So maaga ako nagising dahil sa hindi ko natakpan yung bintana ng karton, ng liwanag, nasisilaw ako kaya nagising na ako. Almusal muna tayo. Tinapay lang tayo. Mamaya pa naman pasok ko, alas 2 ng hapon. Ganito lang dito kapag ang duty ko ay alas 2 ng hapon, ako na lang natitira dito kasi lahat nagsipasok na. Kaya tahimik sa kusina kanina. Tapos nito, magluluto naman ako ng pananghalian. So ayan mga primo, magluluto na ako ng pananghalian ko. Tapos pagkatapos ko kumain, maliligo na ako, papasok na ako. So mga primo, salamat sa panonood.